Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. An open letter to the one who became my world for the past 6 years. Hello po! I'm an avid fan of Love Radio, lalo na ng Tambalan. Please itago nyo na lamang po ako sa pangalang Ligaya. I never thought na mangyayari sa akin ang ganito. Akala ko noon sa mga tragic love story ko lang mababasa at post sa FB ko lang makikita ang mga ito. Now I know that there's such a thing as na-fall out of love, nagsawa, at inayawan na lang bigla. Ang hirap lang tanggapin na wala na tayo. For the past 6 years na magkasama tayo ay parang roller coaster ang lahat. The first 3 years was unimaginable for me. Tipong parang everyday mo kong nililigawan. But that doesn't end there. Maraming na in love na iba sa'yo. But because I was so scared to lose you, every time na may nararamdaman akong kakaiba, binabakuran kita agad. Telling others to stay away from you. And success naman though, one time, LDR tayo at nakalusot ka. You begged for my forgiveness at dahil pokmaru ako, susugal ulit ang nanghihinang puso ko kahit parang may crack na ang relasyon natin noon. Birthday ko pa noon. Pero dahil sobra kitang minahal noon, I will always forgive you no matter what. Anniversary natin, nakikiinuman ka sa mga ka-work mo. Pag monthsary natin, wala ka rin. Umuuwi ka pang nagsusuka. Magluluto ako ng pagkain natin, ako lang din lang lahat ng kakain. Mag-uuwi ako ng ulam galing sa bahay namin, sa akin mo lahat papakain. Remember when I cooked sopas for the first time? Successful. Until that day, naging favorite natin yon dahil lagi na akong nagluluto. Isang kaldero ang luluto ko pero dahil hindi ka gutom at kumakain ka sa work, I will be the one who will eat everything I cook. At isang kaldero yon. Effort ko at pagod ang ginawa ko para sa'yo, tapos ako lang ang kakain. My God! Ano bang klaseng bituko ang meron ako at na-take kong lahat yun sa isang araw? Sa Tianggian, ibibili kita ng brief pag nakita kong sira na. Pag marumi ang boarding house mo na iniwan mo, maglilinis ako kahit napagod at kagagaling ko lang sa trabaho. Cleaning our room, cooking for our food, hinihintay ka pag uwi para sabay tayong kumain kahit gutom na ako. Doing all the chores of being a housewife. Kahit alam ko at ramdam kong taken for granted ako. Yes, taken for granted. Lagi pa ako nagpo-post ng kung ano-ano sa timeline mo. Sweet or pictures natin. Kaso tinatanggal mo sa pagkakatag. O kaya naman binumubura mo agad kasi you find it childish. One time nagkasakit ako. Hindi ko na kayang magbiyahe. Dahil nangihina na ako, you still insisted na iuwi ako dahil pauwi ka na ng Tarlac. That time may work pa ako at ayokong umabsent.
Nagtanong ka kung umuwi ako, sabi ko hindi. Sinabihan mo lang ako na uminom ng gamot at magpahinga. And I did. Pero umuwi ka pa rin na nagmamadali pa. Naiwan ako mag-isa na inaasikaso ang sarili ko hanggang sa mag-isa akong nagpa-admit sa ospital at nanghina. Hindi ko sinusumbat ang mga ito para ipamukha sa'yo kung ano ang mga ginawa mo noon. Inaalala ko lang yung time na mahal kita at inuubos ko ang sarili ko sa'yo. I consumed every bit of me para sa'yo. Pinapabayaan ko ang sarili ko dahil mas importante ka, mas priority ka, at mas mahal kita. Hindi lang halata sa katawan ko na napabayaan ako dahil mataba ako. Tumaba ako sa tira-tirang kinakain mo. Na hindi mo inuubos o kinakain dahil pagod o ayaw mo. Kapag umuulan, papasundo ako sa sakayan, tulog ka pa. Uuwi akong basang-basa ng ulan dahil nagtitipid ako sa pamasahe. At pag umuulan, papasok ka. Papahatid ka sa akin, gigisingin mo ko sa mahimbing kong pagkakatulog dahil ayaw mong magdala ng payong dahil nakakabawas ng porma mo. At mag-aaway tayo dahil hindi ako gagalaw sa higaan. I'm gonna miss those old times of us kahit sobrang sakit ng mga yon. I'm gonna treasure everything kahit sa pait at saya ang mga yon kasi galing sa'yo. Dahil sa'yo at para sa'yo ang lahat ng yon. Yung shawarma shack na favorite natin sa lahat dahil buy one take one at iniintay pa natin magbukas ng 6 a.m. ng umaga sa Pure Gold at Terminal. Yung Jollibee na suki natin. Yung mag-grocery tayo ng food na pag-aawayan natin dahil nauubos ko, lalo na pag Nova or something na pareho nating gusto. Yung hihintayin kita sa sakayan gabi o umaga para makasabay kita sa paglakad pag-uwi. Yung kwek-kwek, atay, fishball na gustong-gusto natin. Yung pagtawag mong matakaw, baboy, at pagsayaw mo sa harapan ko na parang tuko kapag pinapatawa mo ako. Wala na lahat ng yan. Hindi mo na gagawin sa akin. Sa iba na. Hindi na ako ang medicine mo. Hindi na ako. Mag-uumpisa ulit tayo ng ibang kabanata sa ibang tao. Hindi na sa ating dalawa, kundi sa iba na. And that sucks. Why? Kasi ginawa kitang mundo ko. At hindi ko alam kung kailan ko uumpisahang sirain ang mundong binuo ko. Nating dalawa. 6 years isn't a joke. May mga napundar na tayong mga gamit. Mga na-invest na kaibigan throughout the years na hindi mawawala sa ulirat ko till the day I die. Seriously, I can't imagine me without you. Kung paano tayo nakarating dito sa ganitong sitwasyon, nasusukuan mo na ako sa ugali ko, sa away natin, at sa mga pangarap mo sa buhay na hindi ko maibigay. Mga pangarap mong hindi ko na masuklian ngayon. I can't find a reason to let go kahit pa may nagawa ka ring mali sa akin. Hindi madali ito dahil ikaw pa lang ang una kong minahal. Ang 6 na taon natin ay hinding-hindi malilimutan. It's like stabbing my own heart, then putting it back again. Marami rin akong mali, and I'm truly very sorry for that. Pag nagagalit ako, nasisigawan kita o nasasaktan kita physically. Kahit pa siguro umiyak ako sa harapan mo at magpagulong-gulong, ay hindi ka na babalik. Hindi ka na babalik talaga. Sana nananaginip lang ako ngayon. Tulad noon, nananaginip lang ako sa paghihiwalay tapos pagising ko tayo pa rin.
Pero iba na. Iba na ngayon. Ikaw na ang pumutol sa lahat. Sa pangako, sa pangarap, sa lahat na maaaring kumonekta sa atin. You're probably wondering why I did this. Di ko alam. Last message ko na siguro, bago ako sumuko sa natitirang pag-asa na meron pa ako sa'yo. Bago ako tuluyang bumitaw sa 6 na taon nating pinagsamahan. Na alam kong hindi na masasalba dahil ako na lang ang lumalaban. So sa'yo, I hope you're listening to this. Hoping na tumimo sa isip at puso mo ang mga ito. At sana tumalikod ka na kapag nagkita tayo ulit. Tumalikod ka na kapag nakita mo ko. Kasi baka mag-breakdown ako kapag nakita kong may kasama ka ng iba. Yung dating kamay kong hawak mo na hawak ng iba ngayon, baka hindi ko mapigilang hablutin ka pabalik at hindi ka nabitawan kahit wala na talaga. I'm also hoping na hindi na muling magtagpo ang landas natin. Kahit pakating-kati na ang kamay at paa kong puntahan ka at yakapin pabalik sa akin at sabihin na sa akin ka na lang, bumalik ka na at babaguhin ko ang ugali mong o ugali kong ayaw mo at magsama tayong ulit. Natatakot akong gawin ang lahat ng yan at mabaliwala mo lang. Marami ka pang makikilala. Bata ka pa. Huling sabi mo na nagpahina sa buong sistema ko. That's the time that I realized na hindi ganun kalalim ang pagmamahal mong inialay sa akin. Nabawasan ito sa mga panahong imbes na lumalim pa, ay nauubos na tila kandila. Isang malaking delubyo ito para sa akin na wala pang karanasan sa pakikipaghiwalay. Kasi ngayon pa lang dahil first boyfriend kita, tapos first ex pa. Ang dami mong binigay na first time sa akin, pero sa lahat ng yon, isang bagay lang ang hindi ko tanggap. At yun ay yung first breakup na natanggap ko galing sa'yo. So starting from now, isasara ko na ang pintuang minsan mong binuksan at minadali mong iwan ng basta-basta na bukas at naiwan ako sa loob. Pero kasabay ng paglabas mo ang pag-iwan mo sa susi na nag-uugnay sa atin para sana makapasok ka pang muli. Ngayon, hindi ka na makakabalik dahil wala na to sa'yo. Iniwan mo na sa akin. At hinding-hindi na ako magbubukas pa. Lalong-lalo na kung ikaw ang taong nasa kabilang bahagi ng pinto at kumakatok ulit para makapasok. To my once man, I'm gonna miss you, truly everything about you. But I guess this would be the end of our journey together. There would be no more somewhere down the road story for us. I need to face the truth that we can't be together anymore. I love you so much, mahal. My loves, my patuti. Meds. You're my endless dearest sweetheart is now signing off from your life. Hi, Meds. We feel you. We feel the Meds. pain.